Okay, ang lesson natin for today's session is all about one-to-one function. At ito ngayon yung aaralin natin regarding about sa curriculum ninyo sa inyong senior high school course na ano bang course mo na? Di ba STEM ka, no? STEM po. So sa STEM, meron Opo. silang subject na general mathematics at isa ang one-to-one function sa kanilang pinag-aaralan. Kasama yan sa curriculum ng DepEd. So ang pag-uusapan natin, again, one-to-one function. Ano nga ba ang ibig sabihin ng one-to-one function? The function f is one-to-one. If any x sub 1, x sub 2 in the domain of f function, then f of x sub 1 must not be equal to f of x sub 2. So mamaya mas maintindihan mo yan anak kung ano bang ibig sabihin ng definition na yan ng one-to-one function kapag nagkaroon na tayo ng application. That is, the same y value is never paired with two different x values. Hindi pwedeng magkaiba ang x mo pero iisa lang ang kanilang y value. Hindi yun pwedeng matawag na one-to-one function. Hindi pwedeng dalawa ang x, then iisa lang ang y value. And vice versa, hindi pwedeng dalawa ang y value sa isang x given. Kapag gano'n ang nangyari, ang given example, ang given function is not a one-to-one function. Ulitin ko anak, no? Hindi pwedeng dalawang x value and then magkakaroon ng same value ng y. Hindi rin pwedeng dalawa ang y value galing sa isang value ng x. Hindi yun pwedeng tawaging one-to-one function. Okay, let us proceed. Example number 1 para sa ating one-to-one function. Para maliwanag anak, no, nag-prepare ako ng mga real-life applications na one-to-one function. Halimbawa ng one-to-one function into reality. The relation pairing a pillar member to his or her pillar number. Yung situation na yan anak, sa palagay mo, one-to-one ba yan o hindi one-to-one? Guess ka lang. Kahit magkamali, okay lang. Guess ka lang anak, one-to-one ba o hindi one-to-one? Analyze mo yung problem, yung situation. The relation pairing a PhilHealth member to his or her PhilHealth number. Ano sa palagay mo, Julius anak? One-to-one? One-to-one po. One-to-one. Tingnan natin kung tatama ka, no? One-to-one. Kasi for example, I am an employee of a big company. Definitely, requirement ko ang mag-submit ng mga documents like SS number, PhilHealth number, GSIS number kung public yan. SSS naman kapag private. Lahat ng mga empleyado may PhilHealth number. Lahat sila PhilHealth member automatically. Employee ako, PhilHealth member ako. May sarili akong PhilHealth number na para sa akin lang. Hindi po pwedeng sa dalawang PhilHealth member ay magkaroon lamang ng iisang number. Dapat 1:1 lagi ang ratio. So yun ang halimbawa ng one-to-one function. Sa example number 1 natin na ang situation, the relation pairing a PhilHealth member to his or her PhilHealth number, ang solusyon. Each PhilHealth member assigned a unique PhilHealth number. Thus, the relation is a function. Function, yan no, anak, no? Further, two different members cannot be assigned to the same PhilHealth number. Hindi pwedeng ang mangyari na ang dalawang miyembro ng PhilHealth magkaroon lamang ng iisang PhilHealth number. Magkakagulo ang sistema. So yan ang kaalagaan ng one-to-one function nang sa gayon hindi magulo ang system ng pangungobyerno ng ating pamahalaan regarding about PhilHealth members. Naintindihan mo ba anak? Yung kaayusan kapag merong one-to-one function? Yan ang benepisyong nakukuha natin sa one-to-one function. Dahil sa one-to-one function, ang sistema sa gobyerno na isasaayos.
Kasi ang PhilHealth member, may kanya-kanya silang PhilHealth number na nakatoka lang. Hindi Sir, magkakagulo yung people. Yes, anak? sir, bali ano po siya? Kapag po isa ka pong member ng PhilHealth, may sarili ka pong number na sa inyo lang. Yes, Bawal po definitely. magkaroon yung isang tao ng parehong number. Bawal magkaroon ng number ang dalawang tao ng isang number lang, anak. Makakagulo sa Opo. system. So, yun ang kaalagaan ng one-to-one function para maisaayos ang sistema ng governance ng pamahalaan natin sa kanyang nasasakupan. With respect to PhilHealth issues. Nakuha mo ba siya, anak? So, yan yung kagandaan ng one-to-one function para sa ating example number 1. Example number 2. Okay. Thus, the function is one-to-one. Yan ang ibig sabihin yan sa ating example number 1. Example number 2. Sir, Yes, anak? sir, yung one-to-one function po ay identify lang kung one-to-one function po siya o hindi. Yes. In this case, ang given statement natin, one-to-one function siya. Kasi into reality, hindi pwedeng magkaroon ng isang numero ang dalawang katao na PhilHealth members. Dapat tig-isa lang. Kasi makakagulo sila. Yung benefits ni Juan, mapupunta din kay Pedro. Ang benefits ni Pedro, mapupunta din kay Juan kasi iisa lang ang PhilHealth number nila. Unfair naman yun sa dalawang tao na kung yung saan, yung isa hindi nag-uulog, yung isa nag-uulog, and then pakikinabangan ng isang member ang ulog ng isa. Kasi monthly or quarterly sa PhilHealth, merong mga premiums na binabayaran, kinakalta sa sweldo ang isang empleyado. At yun ay napupunta sa PhilHealth Premium bilang isang member. Nang sa gayon ay may enjoy niya yung benefits na ibinibigay ng PhilHealth sa mga tao. So yan ngayon ang kahalagahan ng one-to-one function. Diyan pumapasok sa system na yan, sa situation ng mga PhilHealth members. Nakuha mo ba siya, anak? Nakuha mo ba ang kaalagaan ng Opo. mathematics regarding about one-to-one function into real-life application? Opo. Okay, proceed Bali tayo. ano po? Yes? Sir, wait lang po. Sige, anak. Bali, yung isa pong tao, binigyan po siya ng isang specific na number para po yung benefits po sa kanya lang. Siyempre. Kasi po kapag po yung dalawang tao may isang number, yung benefits po ng isa mapupunta sa isa, yung benefits po ng isa mapupunta sa isa, magkakagulo. Yes, hindi pwedeng ang benefits mo mapakinabangan ng isa, pinaghirapan mo yun hindi ba? Unfair Opo. naman doon sa taong naghihirap na nag-uulog ng quarterly and then tapos pakikinabangan ng kabilang tao, ng isang tao na hindi naman nag-uulog ng premium quarterly sa PhilHealth. That is unfair. Kaya nag-uulog ang isang tao, ang isang membro ng sa gayon sa oras ng kagipitan ng pangangailangan, mapapakinabangan niya ang kanyang PhilHealth. Yung mga premiums na naiulog niya quarterly sa PhilHealth. Yun ang tinatawag nating mga benefits. So kailangan, Opo. one-to-one lang ang ratio. PhilHealth member ako, may sariling PhilHealth number ako. PhilHealth number ang kabila o PhilHealth number ang isang tao, dapat may sarili din siyang PhilHealth number. Kanya-kanya lang numero. May unique number ang bawat PhilHealth member. May unique PhilHealth number ang bawat PhilHealth member. Nang sa gayon, maiwasan ng kaguluhan sa sistema ng pamamahala ng PhilHealth. Nagets mo ba siya, anak? Nagets mo ba? Opo. So Opo, isang sir. importance yan ng one-to-one function into real-life application. Ang akala kasi ng iba kapag one-to-one function, more on calculation lang. Actually, napakahalaga niyan sa reality, sa application, sa totoong buhay. Hindi lang yung nagsosolve ka ng mga equations ng function, tapos substitute ka ng value ng x. So what? If you know how to compute, kung di mo naman alam, into reality, ang mga benefits na makukuha mo sa one-to-one function. Dapat alam mo yung kahalagaan yan at i-apply yan sa totoong buhay. So eto ngayon yung ating example number 2. The relation pairing a real number to its square. So palagay mo anak, one-to-one function ba yan o not one-to-one function? Ano po, wait lang po isipin ko.
Hindi po. Hindi. Okay. Tira natin kung tumama ka, Julius, anak, no? Number 1, nakuha mo, tumama ka sa guess mo, 1-to-1 function. Tama yon. Let us try problem number 2. Ito ang solusyon natin, no? Ipaliwanag ko muna siya, anak. Real number system. Kapag sinabing real number, kasama dyan yung mga negative integers, kasama din yung mga positive integers. Tama? Kasama din yan yung zero na number. Negative numbers, negative 1, negative 2, negative 3, and so on and so forth. Positive integer, positive 1, positive 2, positive 3, positive 4, and so on, so forth. At kahit mga ibang number pa yan, ibang mga whole numbers na yan, pagkataas-taas man, kasama pa rin yan sa real number system. Okay. Ang negative 1 at ang positive 1, parehong real numbers. Ang negative 2 at ang positive 2, parehong real numbers. Tama? So assuming ito yung mga value ng x natin. Ang mga value ng x, negative 2, negative 1, positive 1, and positive 2. So 4 ang values ng x natin. So simulan natin sa negative 1. Ang negative 1, kapag in-square natin, ang sagot, ano anak? Negative 1 po is in square. Yes. 2, positive 2, negative. Negative 1 times negative 1 is? Ay, wait lang po. Square, anak. Ibig sabihin ng Positive. multiply. Ang negative Positive 1 kapag 2 po. positive, 1 times 1, 2. hindi tayo addition, 2. anak. Ay, 1. 1. So negative 1 times negative 1, that will be positive 1. Okay. Yung x natin, negative 1, ang y natin, ang sagot is 1. Kasi ang ibig sabihin niyan, y is equal to x square. Y is equal to x square. Ang x is the real number. Yun ang value ng x. Real number siya. Ang negative 1 is a real number. So y is equal to x square. Y is equal to negative 1 square. Y will be positive 1. Ang x mo, negative 1. Ang y, positive 1. Palitan natin ang value ni x. X is equal to positive 1. Kapag in-square ko, anong value ng y, anak? Po. 1 times 1, positive 1 times positive 1 is still 1. 1. So, hindi ba? Dalawa ang x natin, negative 1 Opo. and positive 1. Pero nung nag-compute tayo ng function, isa lang ang value nila. Ang x natin is negative 1, in-square ko, ang y is 1. Ang positive 1, in-square ko, x din yan, no? Ang sagot sa y, 1 din. Opo. So, ibig sabihin, dahil sa 1 to 1. given situation na binigay ko sa iyo kanina, hindi siya 1 to 1. 1 to 1. Pakita ko siya, no? Hindi siya 1 to 1. Pakita ko yung kanina, anak, para maintindihan mo siya. Balik ko sa dati. That is, the same y value is never paired with two different x values. Hindi ka pwedeng magkaroon ng isang value ng y sa dalawang x values, anak. So, ibig sabihin, dito sa ating example number 2, hindi yan pwedeng maging 1 to 1. Ibig sabihin, not 1 to 1 ang function natin dito, ang situation natin sa number 2. Bakit? Its real number as a perfect square. Totoo yan. Kahit na anong numero, kay negative integer yan o positive integer yan, definitely may perfect square yan. Ang negative 1, kapag ni-square ko, ang sagot, positive 1. Ang positive 1, kapag ni-square ko, ang sagot, positive 1. Ang negative 2, kapag ni-square ko, positive 4. Ang positive 2, kapag ni-square natin, ang sagot, positive 4. So lahat ng mga nabanggit may perfect square. Kaso, however, two different real numbers, for example, 2 and negative 2, may have the same square. Diba? Ang 2 kapag ni-square ko at ang negative 2, ang sagot pareho lang. Ang 2 kapag ni-square, ang sagot positive 4. Ang negative 2 kapag ni-square natin, positive 4. Sa makatuwid, meron silang same square. Ang ibig sabihin nun, the function is not 1 to 1.
Hindi pwedeng magkaibang X pero isa ang value ng Y. Nagets mo Sir, ba siya? Yes, anak. kapag po ba 1 to 1, kailangan po same yung X, same yung Y? Kapag 1 to 1, kapag nag-compute ka with a given X, dapat ang value niya unique. Halimbawa, ang 2, ang X mo 2. Dapat ang value ng Y para kay 2 lang. Halimbawa, ang value mo ng X, negative 2. Ang value ng Y ni X is equal to negative 2, dapat exclusive lang para kay negative 2. Kaso hindi eh. Ang 2. Ay, sir. Yes. Sir, Yes, anak. bali kunwari po, yung given po, kailangan po yung sagot po dun sa X, hindi yung sagot sa Y. Bawal po sila magkapareho. Ganito siya, anak. Ipakita ko, anak, no? Okay. Opo. Eh, hindi ba ang X natin is equal to 2? Ang X na isa is negative 2. Tama? So, ang equation Opo. dyan, kung susulat ko, Y is equal to X square. Tama? Kapag nag-compute tayo Sir, ng function, yes, anak? given na po na X square po. Yes, kasi ito yung anak ko. The relation pairing a real number to its square. Ibig sabihin, i-square natin ang lahat ng mga real number. Kaso, nagbigay ako ng halimbawa, ang 2 at ang negative 2. Parehong X values na anak. Kailangan kapag nag-solve tayo ng function, magkaiba ang value nila ng Y. Tignan mo, no? Y is equal to 2 square. Yan. Ang sagot, 4. Tama. Y Opo. is equal to negative 2 square. Ang 4. sagot, 4. Hindi pwede ang dalawang X, isa lang ang Y nila. Into reality, So, sir, kung ang sir, X, okay, sige anak. bali ano po, dahil po pareho yung negative 2 tsaka 2, hindi po sila 1:1 kasi po magkaiba, hindi po unique. Hindi anak, hindi sila 1-to-1. Bakit? Ang X, ang dapat na mahanap nating value ng Y, dapat kapag nakahanap tayo ng value ng Y is equal to X, para kay X is equal to 2 lang ang value na makukuha natin ng Y. Walang kaate. Di ba? X is equal to 2. Ito yung equation natin. Nung time na nakahanap tayo ng Y is equal to 2 square is equal to 4, di ba ang X, kapag nag-solve tayo ng Y, ang value niya is equal to 4 because of this equation. Opo. Dapat, kapag nakahanap tayo ng Y, which is equal to 4, para kay X is equal to 2, ang 4, exclusive lang para kay X is equal to 2. Hindi pwedeng merong kaate ang X equal to 2 kay Y is equal to 4. Into reality, hindi pwede, hindi yan one-to-one function, ano? Hindi pwede na ang dalawang babae, iisa ang asawa nila. Parang ganun lang. Nagets mo ba, anak? Opo. Halimbawa, si X, si Opo, Maria. Another X, Kapag po si sa Nena. kanya lang. Yes, ganun lang yun, anak. Kaso merong isang X. Ang value, negative 2. Ang nakuha ding nating value, Y is equal to 4. So, hindi siya one-to-one function. Hindi siya pwede, anak, na tawaging one-to-one function. Dapat, Opo. ang X is equal to 2, ang value ng Y is equal to 4, para kay X is equal to 2 lang. Hindi pwedeng ang X equal to negative 2, Y is equal to 4 din. Hindi pwedeng dalawang X sa isang Y. Nagets mo siya, anak? Opo, sir. That is the reason kung bakit ang example number 2, hindi siya one-to-one. Pero nangyayari yan into reality. Yun nga lang, hindi siya one-to-one. Nagets mo siya? Into reality, Opo, nangyayari yan, di ba? Asawa ni Nena, asawa ni Maria, iisa lang. Kabit-kabit, di ba? So sa education naman yung pinag-uusapan natin. Nangyayari yan into reality, anak. Nagigets mo siya? Pero, hindi Opo. ba ang relation ng bawat mga tao na gano'n ang situation?
hindi nagpa-function ng maayos, nagmamalfunction dahil nga may conflict. So para walang conflict, dapat 1-to-1. 1:1 lang. Can you follow, Julius? Naintindihan Opo, mo ba, sir. anak? Pang-reality yung discussion ko sa'yo. Okay, example number 3. The relation pairing an airport to its code. What do you think? 1-to-1, not 1-to-1? Not 1-to-1 po. Are you sure? Not Opo, 1-to-1? sir. Okay, try natin, no? Number 1 and number 2, tumama kang pareho. Number 3, tingnan natin kung not 1-to-1 yan. Solution. By the way, anak, no, ito yung basic information na kailangan mong malaman regarding about airport codes. Airport codes are 3-letter codes used to uniquely identify airports around the world and obviously displayed on check-in bags to denote the destination of 1-to-1 po. belongings. 1-to-1 siya, anak. 1-to-1. Bakit? Ang bawat airport sa buong mundo may kanya-kanyang 3-letter codes. Halimbawa, May kanya-kanya pong code para sa isang yes, anak. passenger. Hindi, bawat airport. Halimbawa, Francisco Bangoy International Airport. Ang 3-letter code niya, DBO. Yung DBO code na yan, ang pwede lang gumamit niyan, is yung Francisco Bangoy International Airport. Hindi pwedeng agawin ng ibang airport ang code na DBO. Exclusive lang ang code na yan para sa airport na yan. Naintindihan mo, anak? Kaya kapag nilagay mo lang yung code, halimbawa may bagay ka, nakalagay DBO, hindi maliligaw ang baggage mo, ang belongings mo sa ibang airport o sa ibang destinasyon. Kasi doon pa lang alam na nila kung saan ang destinasyon ng belongings. Naintindihan mo ba siya, anak? Yan ang kahalagahan ng 1-to-1 into reality in real life application. Halimbawa, ang JFK, John F. Kennedy International Airport na matatagpuan sa New York City. Ang JFK, hindi pwedeng gamitin ni Francisco Bangoy International Airport. Kay John F. Kennedy International Airport lang ang code na JFK. Ang DBO, hindi naman pwedeng gamitin ng John F. Kennedy International Airport kasi ang DBO para sa Francisco Bangoy International Airport lang. CEB, Mactan Cebu International Airport, tanging ang Mactan Cebu International Airport lang ang pwedeng gumamit ng code ng CEB. Another one, Ninoy Aquino International Airport, ang code niya MNL. Walang ibang pwedeng gumamit ng MNL kundi ang Ninoy Aquino International Airport lang. 1:1 ang ratio. Kaya ang number 3 natin is an example of a 1-to-1 function. Nagets mo ba siya, Julius? Opo, sir. Okay. So, klaro yan, no? Kumbaga, sir, yung code na yon sa kanya lang, bawal na gamitin ng iba. Yes, anak. Bawal na bawal. Halimbawa, mag-work ka, nakagraduate ka. Ang SSS number mo, sa'yo lang. Ang diploma mo, sa'yo lang. Hindi pwedeng gamitin ng ibang tao. 1-to-1 function yan. Di ba? O halimbawa, sa bahay Sir, ka ano lang. po, Yes? sir, bali po yung 1-to-1 function po, example po, may lisensya po ako. Ako lang po Yes. pwede gumamit. Definitely. Sa'yo yun, anak. Personal mo yun. Halimbawa, ang room mo, sa'yo lang. Hindi pwedeng gamitin ng iba para may privacy ka. Di ba? Naintindihan mo ba siya, anak? Nag-guess mo? Opo. Okay. Opo. Halimbawa, ang Facebook mo, anak. Ang password mo. Ang password mo, dapat ikaw lang nakakaalam. 1:1 yan. Hindi pwedeng i-share mo ang password mo sa iba. Tama. Lalo na kung hindi mo naman kakilala o hindi ka related sa tao. Privacy tawag doon. Yan ang importance ng 1-to-1 function. Binibigyan ng privacy ang mga tao. Naiintindihan mo ba, anak? Naiintindihan mo Opo, ba? sir. Hindi lang puro calculation. Dapat alam mo rin yung use ng 1-to-1 function sa mathematics na pinag-aaralan natin. Okay, continue. Sample number 4. The relation pairing a person to his or her citizenship. Tingnan ko nga kung makukuha mo yan, anak. Sa palagay mo,
Ang isang tao, Ano po? Not one-to-one po. not one-to-one. Why? Kasi po pwede po siya kumuha ng citizenship dito tsaka sa ibang bansa. Pwede siyang magkaroon ng dual citizenship. That's very good. Ibig sabihin, number Yay! 4, hindi yan one-to-one. Kasi alam ko bakit? Nung kabataan ko, actually, anak, dual citizen din ako. American citizen and at the same time, yung isa naman is Filipino citizen. Yun ang nakalagay sa pasaporte ko nung kabataan ko. Pero ngayon, siyempre, expired na yun. Legitimate Filipino citizen na lang ako, hindi na ako American citizen. So, alimbawa yan ng one-to-one. The relation is not a function because a person can have dual citizenship. Citizenship is not actually unique. Pwede yang mag-gain. Halimbawa, nag-migrate ka. Tumira ka ng matagal na panahon sa isang lugar and then nanumpa ka, pwede kang maging citizen sa ibang lugar. Pwede kang maging American citizen, pwede ka rin maging Canadian citizen. Depende yan. Sa stayin mo sa ibang country o sa situation mo, sa status mo sa ibang bansa nung nag-ibang bayan. So one-to-one function, ang ating given example, hindi siya one-to-one function. So yan ang kahalagahan ngayon ng one-to-one function. Sa mga examples na naibigay natin from example number 1 hanggang 4. Kaya naman, pag-usapan natin ang horizontal line test regarding about one-to-one function. Ito ang ibig sabihin ng horizontal line test. Magagamit mo ito, anak, kapag nagbigay lang ng figure o ng sketch of the graph si teacher. Malalaman mo kaagad kung yung graph ba is a function or not a function. Magpa-function ba yung drawing na yan? Yung equation na yan? O hindi? One-to-one ba yan? O hindi? Okay, tingnan natin. A function is one-to-one if each horizontal line does not intersect the graph at more than one point. Kapag nag-drawing ka ng horizontal line doon sa sketch of the graph, dapat not more than one point mag-i-intersect ang line mo doon sa graph. Example, nag-prepare ako ng figure. I think this is a parabola open upward and we have an equation of the function of y is equal to x squared minus 4. The big question is this a one-to-one function, anak? Guess ka. One-to-one function ba o hindi? Guess mo lang. Hindi po. Hindi. Try natin, no? Drawing ako ng horizontal line. Do you think, how many intersections do we have? Dalawa po. Dalawa. Ito yung una, ito yung pangalawa. Anong sabi? A function is one-to-one if each horizontal line does not intersect the graph at more than one point. Dapat isang point lang. Nakadalawa tayo. Ang ibig sabihin, dyan pa lang, hindi na one-to-one ang ating given function. Another line. 1, 2. Nag-drawing pa tayo ng isa Hindi pang rin line, po. pero dalawang beses pa rin. Ibig sabihin, hindi yan one-to-one function. Hindi siya pumasa kasi ng horizontal line test. Nagets mo ba siya, anak? Opo, sir. Yan. So, ito yung conclusion. This graph fails the horizontal line test because some lines, actually we have two lines, intersect the graph at more than one point. Actually, nakadalawang point ang bawat. So, ibig sabihin yan, ang ating function, hindi siya one-to-one function. So, yan ngayon ang kahalagahan ng horizontal line test. Okay, let us proceed to another example. Okay. Conclusion again, ang function natin na y is equal to x squared minus 4 is not a one-to-one function. Now, let us proceed to the vertical and horizontal line test. Kanina, horizontal line test lang. Ngayon, dalawa, anak. All functions satisfy the vertical line test. Alam natin lahat yan. Yung kanina, function yon. Kasi, anak, papasa yon sa vertical line test. Ito. Yan. Function yan. Papasa yan sa vertical line test. Yun nga lang, hindi siya one-to-one function. Can you follow?
Hindi siya one-to-one function. At take note, kapag ang isang function hindi one-to-one function, definitely walang inverse function yan. Dagdag kaalaman yun, Julius, anak, no? Kapag walang one-to-one function o hindi one-to-one function ng isang given, walang inverse of a function yan. Okay. The vertical and horizontal line test, all functions satisfy the vertical line test. Pero anak, hindi lahat ng satisfy sa vertical line test one-to-one function. Tandaan mo lagi yan. Okay, ito naman. Sir, Yes, anak. sir. Bali, one-to-one lang po siya kapag po nasasatisfy niya po yung both vertical tsaka horizontal. Yes, anak. Kapag po Pero, naka-align pareho. yes, anak. Pero kung ang satisfy lang is vertical line test, hindi satisfy yung horizontal line test, hindi yan one-to-one function. Nakuha mo ba siya, anak? Pwede kasing pumasa ng vertical line test kasi lahat ng function pasado sa vertical line test. Pero hindi lahat ng pasado sa vertical line test pasado sa horizontal line test. Sa makatuwid, function lang pero hindi one-to-one function. Nagets mo siya, anak? Opo, Katulad ng sir. halimbawa kanina, tingnan mo siya, anak, no? Magdodrawing ako ng diretsong line dyan. Yan, drawing ako ng line. Pasado sa vertical line test. Kasi tig-isang point lang mag-intersect ang vertical line natin dito. Pasado sa vertical line test, pero baksak sa horizontal line test. Ibig sabihin, function lang yan. Pero hindi siya one-to-one. Nagets mo ba siya, anak? Function lang, pero hindi siya one-to-one. Sir. Yes. Bali, kapag po wala siyang katapat vertically tsaka horizontally, one-to-one po. Yes, anak. Basta hindi more than one point ang intersection. Okay, let us proceed. All one-to-one functions satisfy both the vertical and horizontal line test. Illustration number 1. Let us have an example. This is an example of a function. Y is equal to 2x minus 1 is a function, and its graph is actually a straight line. What do you think? Is this one-to-one or not one-to-one? One-to-one po. Very good. Why? Because if I'm going to draw a horizontal line, we have only a point. Hindi more than one point yung intersection niya. Yan yung horizontal line natin at isang point lang siya nag-intersect. Pasado sa horizontal line test. Drawing naman ako ng vertical line. Isang intersection lang ang dinaanan niya. Tigi-isang point lang. Ang ibig sabihin yan, ang ating given graph, y is equal to 2x minus 1 is a one-to-one function. Malinaw ang graph number 1 natin, anak? Malinaw ba? Opo, sir. Hindi mo kailangan mag-compute all the time. Alam mo lang yung kaulugan at konsepto ng inaaral natin, kaagad mong madidetect kung ito ay one-to-one o hindi one-to-one. Minsan kasi ibibigay lang yung sketch sa exam. Sasabihin mo kung one-to-one lang o hindi one-to-one. Minsan naman ibibigay yung function. Halimbawa, binigay y is equals to 2x minus 1, anak, no? Kailangan, kapag nag-substitute ka ng x value sa y is equal to 2x minus 1, ang lahat ng mga x mo dapat magkakaroon ng magkakaibang value ng y. Can you follow, anak? Hindi pwedeng ang dalawang x kapag nag-solve ka ng y, pareho ng value ng y. Hindi yun one-to-one. Definitely, Sir. ang y, yes, anak? Bali, kunwari po, nag-solve po kayo ng x tsaka y. Yung x po, kailangan wala siyang kapareho. Yung y po, kailangan wala siyang kapareho. Na output. Halimbawa, anak, no? Pakita ko sa iyo, no? Magsulat ako. Halimbawa, ang x natin, 1. Y is equal to 2x minus 1. Y is equal to 2 times 1 minus 1. Y is equal to 2 minus 1. Then y is equal to 1. Or for example, ang x natin is 2.
y is equal to 2 times 2 minus 1. Definitely, y is equal to 3 here. So, ang x is equal to 2, ang y niya is 3. Ang x is equal to 1, y is equal to 1. Magkaiba ang x and at the same time, magkaiba din ang value ng mga y nila. Hindi pwedeng ang x equal to 1 mo, y is to 3 din. Hindi pwedeng ang dalawang x, isa ang value ng y. Hindi yun 1 to 1. But in this case, dahil magkaiba ang mga value ng mga x's natin, when x equal to 2, y is equal to 3, x is equal to 1, y is equal to 1, magkaiba ang mga value ng y, 1 to 1 function yan. 1 to Kapag 1 po. equation lang ang binigay, anak, nakuha mo ba siya? Agets mo? Opo, sir. Okay, kahit hindi ka Opo. mag-calculate kapag binigay yung sketch of the graph, pwede mo nang malaman kung 1 to 1 ba yan o hindi. Okay, let us proceed to the next figure. Illustration number 2. What do you think? Is that a 1 to 1 function or not 1 to 1 function? Not 1 to 1 po. Are Ay, you 1 to sure? 1. 1 to 1. Okay, try natin. Wait lang po. Tinan mo maigi. Imaginein mo siya. Not 1 to 1 po. Sigurado Ay, 1 to ka? 1. 1 to 1. Yan lang 1 yung to 1 pinakita po. eh. Okay, tingnan natin. No? Drawing tayo ng line. Vertical line. Isang point lang, di ba? Do you think kahit saan po Opo. ilipat ang vertical line na yan, magkakaroon ba tayo ng dalawang intersection? Hindi naman, di ba? Ay. Not 1 to 1 po. Not 1 to 1. Bakit naman? Kasi po, pag po naglagay po kayo ng isa pa pong line dun sa kabila, dalawa na po yung point. Hindi, Lak. Isang beses ka lang magte-test. Mm, Pwede mong ilipat yung line na yan doon sa kabila. Isang beses ka lang magte-test at any point. Once lang. 1 to 1 po. 1 to 1. Okay. Halimbawa yan, ilipat ko yan dito. Isang point lang. Okay, try ko yung horizontal. Ilang point ba dinaanan? Isa lang po. Isa lang. Kahit ilipat ko yung line na yan dito, isa pa rin ang dadaanan niya. At any point ko ilipat yung line, halimbawa yung line na yan, ilipat ko dito sa baba, isang point pa rin dadaanan niya. Sa makatuwid, ang graph natin, ang ating equation ng y is equal to 2x plus 3 all over x is a 1 to 1 function, anak. Kasi pareho niyang naipasa ang vertical line test at ang horizontal line test. Malinaw ba, Julius, anak? Opo, sir. Okay, very good. Let us proceed to our example number 3. What do you think? Although hindi maganda ang graph natin, dapat ito medyo ginandaan yung graph eh. Pero sa palagay mo, pasado ba yan? 1 to 1 ba yan? Ano po? Wait lang po, isipin ko. One to 1 po. 1 to 1. Kasi ang nakatulong dyan, anak, itong equation na y is equal to x cubed. Although kala mo lang flatten ito, no? Pero hindi flatten yan. Hindi lang maganda pagkakascale ng graph. Kasi ito, hindi yan, hindi pwedeng maging not 1 to 1 yan. Automatic 1 to 1 yan. Tingnan natin, anak, no? Draw ko ng vertical line, automatic isang point lang dadaanan yan. Draw ko ng horizontal line at anywhere, automatic isang point lang dadaanan yan. Ang ibig sabihin yan, ang ating y is equal to x cubed is a 1 to 1 function. Kahit subukan pa natin, anak, no? Halimbawa, doon sa y is equal to x cubed, gawin natin, anak, no? X is equal to negative 1. Y is equal to x cubed. Y is equal to negative 1 and then cube. Ang negative, kapag naka-raise sa odd number, automatic, negative pa rin. So, ang sagot natin dyan, negative 1 pa rin. Kasi negative 1 times negative 1 times negative 1 is equal to negative 1. Eh naman, paano naman kapag ang value ng x natin is 1? Y is equal to x cubed. And then, y is equal to, this is y, is equal to 1 cube. Y natin is 1. Magkaiba. When x is 1, y is 1. When x is negative 1, y is negative 1.
Pero kung halimbawa, nag-1 din yung when x equals to negative 1, 1 din ang value, hindi yan 1 to 1. Kaso magkaiba ang value ng dalawang x. Kinipalaw, anak? So, ibig Okay sabihin, lang pong magkaisa yung value ng y, yung dalawang y, basta wala lang po siyang kaparehong x. no, anak. Vice versa yan. Kung dalawa ang x value mo, dapat magkaiba din ang mga y nila. 1 to 1 yon. Kung halimbawa, dalawa Sir, naman ang value mo ng y, dapat magkaiba din ang value ng x. sir, 1 to 1 yon. Okay, anak. Sige, huwag kang magpapalito. Sige, anak. bali kailangan po lahat po magkakaiba. Yes, 1 to 1 yon. Kaya nga, 1 is to 1. Hindi pwedeng ang dalawang x, isa lang ang y nila. Kasi kapag ang Sir, dalawang x, isa lang ang y nila, function lang yon. Hindi yun 1 to 1. Nag-gets mo siya, anak? sir, Yes, anak. ask ko lang po ulit. Sige, sige. Paano po siya naging 1 to 1? Eh yung isa pong x negative 1, yung isa pong y negative 1 din. Kasi anak, ganito. Negative 1, 1. Ito yung domain, ano? Ito naman yung Opo. range. 1, negative 1. Kapag negative 1 ka, 1 ang value ng y. Kapag 1 ang value ng x, negative 1 ang value ng y. Ito yung sa x, ito yung sa y. Hindi sila pwedeng magpalit. Kung negative 1, para kay 1 lang. Ang 1 para kay negative 1 lang. Parang yung pinag-usapan natin kanina, PhilHealth member ka, may sarili kang PhilHealth number. Nagets mo siya? Ngayon, halimbawa, ito yung PhilHealth, ito ikaw, PhilHealth member ka, ito yung PhilHealth number mo. PhilHealth member din ito yung PhilHealth number niya. Ngayon, kapag yung dalawang x, isang y nila, hindi pareho sila ng PhilHealth number into reality. Magkakagulo yung sistema, anak. Nagets mo siya? Opo. Ipagpalagay mo, ito yung member 1. Okay, negative 1, ano? PhilHealth member yan. Ito yung PhilHealth number niya, 1. Another PhilHealth member, 1. Ang PhilHealth number niya, hindi pwedeng maging 1 din. Dapat magkaiba. So, ang PhilHealth number ni 1 is negative 1. Magkaiba. 1 to 1 yan. Opo. Nagets mo siya, anak? So, yan ang Opo. ibig ipaiwatig ng mga numero kapag nakakalculate tayo. Although, hindi lang may paliwanag ng maayos ang iba kasi ang ibig sabihin nun, hindi ba ganoon kalalim ang pagkakaintindi sa inaaral nila. Malinaw ba ang explanation, anak? Nagets mo ba? Opo, sir. Okay, let us proceed to Opo. illustration number 4. Okay, hanggang number 3 lang. So, yan ang usapin natin regarding about one-to-one function, anak. So, thank you and God bless. So, natapos natin yung discussion natin regarding about one-to-one function.